Contestant number 1 na. Kapasalamat namin sa inyong Naman yung gamay na YouTube channel. Yan. Veritas. kaya ipapakilala namin ang pagkuhan niya sa join na kami kami rin tungod man sa inyo. Ako rin si Marvin Apel 36. Married naman at isa ka bata na babae, bali 5 ako ako ay nag-iilong sa Kapulutan. Ano tayo po sa tanong? Kalabas lamang ang isa inyong atang isang bukod sa pag-handa-handa kay Ay, siyonan. Ay, si Busing. from Panjangan Oh, ada tatang? Bang? Jangan dong. Guys, guys. Balik.
Ang Sergeant Colonel Kinjay na ang next na mapakilala magaling sa ay siya nga Pujinaga. Amigo, ipakilala ang iyong mga ka kung tagagiin ka. Salamat. Maraming salamat sa pagkakataon. Ako pala si Marlon Robia, 25 years old, taga Zamboanga, Luzon. Single. Ang masunod sa Pujinaga. Amigo, ipakilala ang mga nasa kung tagagiin. Translator. Konnichiwa minasan. Ako pala si Longgo. Di rin mag-translate ni Hongo. Ako pala si Sunny Gata, taga Iloilo City. Bali, 33 years old ako sa buong. Asing gol beri ako sa pro, sama ko. Amigo, ganda sa bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon dahil nagmahal aking puso? Mayroon ng laman. Ang masunod sa Pujinaga. Amigo, pagkilala ang pagkatilan niyo. May mga pastaran, pasensya na, may kulang akong inom, nauya-uya ako. Ako galing si Peter Justin Coral, taga Takasal, 27 years old, wala talent, una sa tanan. Dala ko ng day, kagulingon ko, single, kung may makilala mo, mas mayo. Kung may lang kilala ko, yung liyak lang ka. Presidente, presidente. Undecided para wala bais. Wala yung mga matuto.
kaisa nga orange line, pasok. Amigo, pakilala ka kung taga din ikaw. Ronaldo! Salamat. Don't be shy! Na mga pag-isabanan. Kami, salamat din sa manamang nga Pinoong Diyos nga nakabot kami diri. So, nagpasalamat kami sa inyong aming pag-support sa aming welcome kami diri. So, nalipay kami nga at di naman expected nga mo niyang magpanamon diri. So, ako sa tuod wala ako na gainon sa Dilo, pero pamunti ang nalipay ko. Ako galing si Rinaldo Pagdato Jr. May tatlong anak. Si So, ano na ko sa Dilo, Barangay Gaspi, Garama, and Beres. Pero na-plano sa inyo si Fred ako. May tatlong anak. Kagang nagdiri ako, so ako nga kumpanya is sa R&D. I'm 37 years old. So, salamat din sa inyo. Talent. Kanta. Komposo. Mapir sa ako na Kompos. nagpag-obra. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Ang kamay nila ang iyong ilaw. Panay at tatay mo, di malaman ng gagawin. Mas pati pagtulog mo. Sa gabi na pumunat ang iyong nanay. Bibim tayo! Bibim! Ang tatay mo, huwag tuwa sa'yo. Huwag kang mali, hindi mag-i-juice. Bro, siya ang senador, si Manny Peña, si Portara. Si Manny Peña, si Portara. Ang masunod naman ang pagkilala, sino? Sa Orange Line. Amigo, magpakilala ka kung kailan ka. Balik sa Ramon, taga San Miguel. May isa kang asawa, isa kang bata.
dapat. Ano mo ito? Sali. Amigo mo, makilala ikaw. Gaganda. Iniling na. Basta manin. Mga kongresan, sa kanya grupo. Ano kayo? Nakalapot, di ba kami? Ako ulit si Yani, taga sa Pedro Bulavista Guimaras. 40. Let's begin na, Norte na niya. May isang bata, tatlo ka to, isa man na ako nasawa. Oo, si Sender na imbesa panutan. Nakay-isa kayo, manitin yun. Wala ko pa si Binte. Salamat yun sa inyong field combat. Talent.